Aminado ang ilang nagtitinda ng face shield sa syudad ng San Fernando na bahagyang humina ang kanilang kita nito mga nakalipas na araw. Noong nakaraang linggo kasi, inanunsyo ng IATF na hindi na mandatory ang pagsusuot nito sa mga pampublikong lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa. Ayon kay Macbud Samad, tindero ng face shield, 10 piso kada piraso ang benta nila sa pinakamurang klase. Since nung nawala po yung mandatory yung face shield, naglow po yung hindi na masyadong mabenta yung face shield. Minsan pa isa-isa lang yung pumupunta lang sa City Hall, or yung iba naman hindi nila alam na wala na pala, hindi na required po na magsuot ng face shield. Kwento naman ni City Zacaria, isa ring vendor kahit papaano ay nakakabenta pa rin sila. Yun nga lang, di na raw kasing dami ng mga bumibili kumpara noong mandatory pa ito. Ayos naman, nakakabenta naman. Kahit hindi na mandatory, may ilan pa rin sa ating mga kabalen ang mas gusto pa rin daw magsuot ng face shield. Una, senior citizen ako. At saka gusto kong safe na safe ako. Kahit na nag-ano ako. Maganda pa rin na magsuot ka ng face shield. Para sa atin naman yun eh. Para hindi lalong kakalat ang COVID. Iba na rin nag-iingat. Saka dagdag protection din sa katawan to. Kasi minsan sa mall, o kaya sa mga ibang ahensya, pinapasuot pa rin ng face shield. Samantala, nilinaw naman ni Acting Presidential Spokesperson Carlos Nograles sa kanyang press briefing noong November 19 na ang mga employer at private establishments na nasa ilalim ng Alert Level 1 to 3 ay maaring i-require ang mga empleyado at customer nila na magsuot ng face shield. Kaya pwede pong i-require ng mga employers ang mga empleyado nila mag-face shield sa kanilang workplaces. At pwede din pong i-require ng private establishments ang mga customers nila na mag-face shield. Kasama si Marian Lozano, JM De Jesus, CLTV News.